Ang pag-uusapan man natin ngayon ay Dynamic ARP Inspection. Paano natin pipigilan ang ARP Spoofing attack? Ang tanong ay paano kung may attacker sa loob ng network na nagpapanggap ng gateway? Isang technique lang, ARP Spoofing. Pwede niyang i-hijack ang traffic na. Pero ngayon, papakita ko kung paano natin ito mapipigilan gamit ang Dynamic ARP Inspection. So, ang topology natin is dalawang router, dalawang switch, at isang PC. So, sa lab na ito, si R1 ang legitimate na gateway. Si R2 naman ang attacker. Magpapanggap siya bilang gateway gamit ang fake ARP reply. So, techno, dahil router lang ang gamit natin, hindi siya automatic na nag-spoof. Pero, i-explain natin ang behavior at ipapakita kung paano ito binablock. Sa PC, mag-piping tayo. So, makikita natin dito ang MAC address ng gateway. So, naman behavior ito ng ARP. Ito ang gateway ni or IP address ni R1. Yung pinning natin at ito naman ang MAC address niya. Sa actual attack, ang attacker magpapadala ng fake ARP reply para sabihin ako ang gateway. Kapag naniwala ang PC sa attacker, dadaan ang traffic. So ito ang tinatawag na man-in-the-middle attack. Sa switch, kukonfigure natin ng IP DHCP Snooping i-enable natin. So, ginagamit ng DHCP Snooping ang binding table para malaman kung alin ang legit IP to MAC mapping. So, sa switch 1 ulit. Kapag naka-enable ang die, chine-check ng switch ang bawat ARP packet kung valid ba ito base sa DHCP Snooping database. Babalik ulit tayo kay PC. Sa PC, mag-RP tayo. Mapapansin natin na stable ang MAC address ng gateway. Hindi ito napapalitan kahit may attacker sa network. Sa pangkulang protection, posibleng mapalitan ang MAC address ng gateway. Pero kapag naka-enable ang Dynamic ARP Inspection, pinablock ng switch ng fake ARP packets. Sa DHCP Snooping ang nagbibigay ng trusted database. Habang si Dai naman ang nagpo-validate ng ARP packets kapag hindi tugma ang IP at MAC automatic drop. So ang summary natin, si DHCP Snooping ay source of truth. Si Dai naman ang protection against ARP spoofing. So idol, kung may natutunan ka today, huwag kalimutan mag-subscribe sa Network Tutorial. Sa next episode, mas nalalim pa tayo sa network security.